Ang pupuntahan namin ay isang liguan dito sa Dasol, Pangasinan. Hindi ko mabigkas yung pangalan ng barangay, bahala na kayong maghanap. Basta ang lugar tinatawag nilang Sikero. Ang entrance ganito na maganda. Maganda yung grassland nila dito, yung area na kung saan pwede kayong mag-park. Siyempre kasama ko lang naka-orange seabird. Dito. So, ang nandito, maririnig mo, no? Mga tuwang-tuwang mga ibon. At isang butterfly na white with matching yellow-green. Dito, ito ang pupuntahan namin dito. Ang tawag dito ay Sikero. Ganda. Sa taas ng entrada ng kuweba, may dalawang mag-asawa. Ay, mag-asawang puno pala. Sorry. Basta maganda yan. Maganda. Naingay na yung ibon. Dito po tayo ngayon sa Sikero ng Dasol. Barangay Makalang. Alas mga bahay. So ganito lang, hindi namin alam kung ano nasa loob. Wala kaming guide eh. Pero kung makita niyo yung formation dito sa loob, maganda siya. Ito. Nice. Oo. Makita mo dito yung ano mo na yun sa taas, stalactites. Ang ganda na reflection niya sa camera ko. Green na green siya. Pero sa actually crystal lang siya na medyo maano lang. Naputik lang yung doon sa looban niya kasi baka bahay din ito ng mga paniki. Ang ganda ng tingnan mo kung gaano din protektahan ng ugat ng dalawang puno sa taas. Ito yung entrance niya eh. Yung bukana ng kuweba. Sikero nga daw ang tawag nila dito. Ewan ko kung sa panahon ng mga Espanyol, ano ba ang history nito. Sa taas nitong kuweba, may dalawang puno. Ewan ko kung puno ng baliti ito. Mga common ito na puno sa sa bundok. Ang ganda nilang dalawa. Buyag. So ganyan. Ganito siya. Wireless kuweba ito, buong kuweba ito. Hindi lang namin alam kung ano pa ang nasa loob at saan. Pero dito nang gagaling yung tubig. Yan. Sama ko si Bern. Si Bern ng pakana dito. Ang labas, ito maririnig mo mga ibon, nagsisiawitan, o ewan kung nagchichismisan yung mga yan. Basta, ang ganda lang dito. Kung gusto mo ng nature, may basurahan din sila dito na sako, pero hindi ko lang alam kung sinusunod ng mga tao dito pag nandito sila. So, ganito. Maganda siya. This is it. So, this is Sikero. Balikan natin sa loob. Medyo na-disturb lang nila. Pero, ang ganda ng ng tubig. Ayan siya. Wow. Ang ganda ng dating niya sa camera ko. Dito sana, no? Paraiso. Wow!
Beautiful. Beautiful lang talaga, no? Beautiful. Thank you, Sikero. Thank you, Bern. Dito tayo ngayon sa Sikero Cave.